cry. I know just where to find the answers, and I know just how to. Magandang gabi po, magbablog tayo dahil pauwi na tayo. Katatapos lang natin na pick upin yung aking pangalan sa kanyang work. Kaya magbablog tayo pauwi. Ito po ay nasa Las Piñas po tayo. Tingnan nyo po guys kung gaano katagal yung from Las Piñas to Alabang. Ito po ay part 1 ng ating pagbablog pauwi. Susubukan po natin kung gaano siya katagal. Medyo dalawang part lang po ang matraffic dito. Sa ngayon po kaalis lang po natin dito sa trabaho ng aking anak. Sa area po na to hindi pa masyado matraffic. Medyo siguro mga 2 kilometers from here. Makakaranas tayo ng konti. Tsaka doon po sa may area ng aking kapatid, medyo matraffic din po doon. Kaya halika kayo guys, samahan nyo ko sa aking pagka-travel dito sa area ng Metro Manila. At enjoy lang po tayo sa panonood at pakikinig ng music. Maraming salamat po. Doon nga po pala sa mga katulad ko mga riders, yung mga basta-basta na lamang po lumulusot or bigla-bigla po nagkakat, mega shoutout sa inyo. Yung mga kamote rider po, minsan magugulat ka na lang, bigla kang lulusotan sa harapan mo. Kaya ako guys, hindi ako masyado nagpapatakbo na mabilis, lalo pag sakay ko yung aking anak. Nasa defensive driving po tayo lagi kasi mahirap na eh. Kung ako lang po mag-isa, okay lang kasi naranasan ko na rin po yung nagkaroon ka ng problema sa kalsada dahil sa mga kasamahan nating riders. Kamote riders kasi yun bang nagpapatakbo paps ng motor na naka-stand, tapos biglang sisilipin yung kanyang motor, yung stand ng kanyang motor, ay di ang magiging cause, gigiwang siya yung sa likuran niya, yung mga nagmamotor din, yung mga motorista na sa likod niya, para hindi mo siya mabangga or maiwasan ng aksidente, magkaroon kayo ng collision. Pipreno ka, magugulat ka lalo kung madulas ang kalsada. Ayun, nagiging cause na ang accident sa kadahilan ng kapabayaan or siguro walang kaalaman sa pagmamani o walang seminar. Ang dapat sana ay bago mo patakbuhin yung motor or masasakyan, siguraduhin mo na okay ang lahat. Lalo na yung mga nagmamotor. 2 wheels lang po yan, anytime pwede kang isimplang yan or pwede kang matumba. Kaya iwasan po natin mag-cause ng accident sa kalsada. Mega shoutout nun sa aking naging accident. Mega shoutout sa iyo Paps, ingat ka sa kalsada at saka kailangan matuto ka doon sa nangyari. Kasi once na mabilis yung takbo, maaaring ikamatay ng isang rider or ikawala ng kanyang buhay. Kaya ingat po tayo. Siguraduhin po natin na pag pinatakbo natin ang motor, kung may stand yung motor natin, check muna natin at ayusin natin para hindi nagkukos ng accident sa kalsada. At doon sa mga kamote riders, huwag naman masyado pong ikakat yung mga kasama natin nag-rides kasi magiging cause na accident yan. Baka magulat makapag-prenong bigla lalo na kung mabibilis ang takbo kawawa naman. Ingat-ingat po tayo at
maging defensive driving, at saka dandahan lang po makakarating din tayo sa ating paroroonan. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Set your heart. Ito po ay part 1 po ng ating pag-vlog. Kasi yung nito ay part 2 po to. Continuous po to kasi almost 30 to 45 minutes siguro itong travel natin pa uwi. At samahan niyo po ako dito sa aking journey at motovlog. Maraming salamat po sa ating mga subscriber at sa lahat ng mga kaibigan sa YTC. Kamote rider po yun. Kinat po tayo niyan kaso pabayaan na po natin siya kasi baka nagmamadali siya sa kanyang patutunguhan or baka may emergency or ano man ang bagay na kailangan niyang marating kagad. Pero delikado po yung ginagawa niya. Sana huwag naman siyang magkaroon ng problema sa kalsada. Keep up the God bless po sa mga lahat ng mga kamote riders. Ingat-ingat po tayo at sana wag na natin tayong magdamay sa kalsada. Ang motorcycle ay nakadesign po yan para sa mga maliliit na daanan. Pwede po tayong sumingit sa medyo kasya. At ingat po tayo sa mga pagsingit-singit lalo na sa mga pedestrian, yung mga tumatawid po na bigla-bigla or mga tao po. Sa kalsada po kailangan natin respeto ang bawat isa. Siyempre kailangan po natin pag may pedestrian po yung daanan ng tao, respeto po natin. Nasa batas po yan, respect the pedestrian. Always open na ang pedestrian po, wag po natin harangan. Igalang po natin yung lahat ng mga tumatawid. Doon naman po sa mga kaibigan natin at tumatawid sa mga hindi tamang tawiran, ingat po tayo, wag po tayo masyadong takbo ng takbo. Sisilip-silip din po tayo lalo dito sa Pilipinas napakarami ng motor, mas marami na yata yung motor kaysa sa mga four wheels. Kaya ingat-ingat po tayo sa lahat ng mga klase ng mga sasakyan. Sa mga tumatawid po, tawid lang po tayo ng maayos at silip-silip. Nang baguhan din ako pap sa pagmumotor, muntik na ako makabangga ng pedestrian, lalo na yung biglang pagbaba ng jeep at tatakbo ka sa kabila. Delikado po yun, kaya mula noon nag-iingat na po ako pag may nakita akong tumitigil na jeep sa kabilang linya. Sinisipat ko po ng maayos, dahan-dahan lang takbo kasi delikado. 2 times na po nangyari sa akin yun
Kaya medyo delikado po. Dandaan lang po tayo sa pagpapatakbo. Naging aral po sa akin yun. Mula noon hindi na po ako masyadong nagpapatakbo na mabilis sa mga matataon lugar. Lalo na yung mga national, yung mga municipal road, yung mga barangay road. Delikado kasi may mga bata, yung mga tumatawid na bigla-bigla. Kasama po sa mga tumatawid yung mga aso naglalaro sa kalsada. Nagiging cause po ng accident yun. Kaya ingat po tayo lahat. Maraming salamat po sa mga nanonood at saka sumusuporta. Till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. In less than 3 minutes po matatapos na yung ating video. Maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa ating mga ka-team. Maraming salamat po sa lahat sa inyo. Ingat po tayo at stay safe. God bless and thank you. So trapped within my truth, like a hesitant prize fighter. So trapped within my youth. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times Maraming salamat po sa lahat ng aking mga kaibigan sa YouTube. Ingat po tayo lagi. Salamat po at God bless po sa inyo lahat. and drive you to your knees. At times I'd like to break through and hold you endlessly. Ito po ay unang bahagi lamang ng ating motovlog sa gabi dito sa Alabang sa Puti Road. Hard you try.